Sa ngayon mga kaibigan ay nandito tayo ngayon sa mismong mansion po ng Wonder Family. And we know naman mga kaibigan na yung kanilang pagpa-prank ay talagang viral po yung mga kaibigan natin na makamasa. So ang JCQ Online TV mga kaibigan ay nag-decide po kami na puntahan talaga ang bahay po ng Wonder Family para makipag-usap lang ng konti at malaman natin kung paano sila nag-umpisa mga kaibigan. So makakausap natin mamaya si Sir. So uunahin natin si Ma'am Mary Ann mga ka-JCQ. So Ma'am Mary Ann, kumusta po kayo? Okay lang po. So kumusta naman po ang pagbablog natin? Masaya po na mahirap, nakakapagod, gano'n. Ang una natin gagawin ay pwede po bang pakikwento kung paano po kayo nagsimula, ma'am? And as a follower, alam ko po kung paano po kayo nagsimula at alam ko po kung saan na po kayo ngayon with your family and yung mga tinutulungan ninyo ngayon. Opo. Nagsimula kami nung pandemic. Yun yung ano namin. Dati, nagsimula si Wonder Daddy sa charity. Tapos nung time na wala na talaga kaming pang-charity, doon namin naisip na gumawa ng vlog na for entertainment. Kaya naisipan namin na buo yung Wonder Family. Yun. Tuloy-tuloy na yun, ma'am. Opo. So, ma'am, paano ninyo hinuhugot yung pagpapatawa ninyo, gaya yung ginawa ninyo sa akin kanina, natakot po ako talaga. So, ano po yung mga ginagawa ninyo at yung mga technique ninyo para makahugot kayo po yung mga vlog? Nung umpisa po, nung hindi pa kami sanay mag-vlog, nanonood kami ng mga sikat na vlogger. Doon kami kumukuha ng idea kung ano yung mga dapat naming gawin. Pero nung nasanay na po kami, andun na po yung creativeness, sabi nila. Yung parang madali na lang sa amin gumawa ng content, kahit ilang content sa isang araw. Kasi parang nahubog na yung namin, talent namin. Opo. Kaya ayun, pinaghuhugutan na lang namin na gumawa ng content yung mga pangarap namin para makagawa kami ng maganda-gandang content at saka talagang yung magugustuhan ng madla. We are the vloggers po. So, wala ba kayong mga na-experience na parang may mga basher, may nagda-down sa inyo? Paano nyo ina-handle po yung mga ganun? Nung una, kapag nakakapagbasa kami ng mga masyadong harsh na comment, parang nasasaktan po kami, parang gusto namin patulan. Pero nung tumagal-tagal, sabi namin, yung mga basher pala yung isang nagpapaangat sa amin para makilala kami. Kaya yun po, imbis na patulan namin sila, minahal namin sila, parang kapag nagbabash sila, pinapabayaan lang namin, dinidedma na lang namin yung mga sinasabi nila, yung mga comment nila, parang binabaliwala lang namin. Tapos mayroon din yung time talaga na parang hindi na namin maiwasang masaktan sa mga comment nila. Nire-replyan namin pero in a good way. Hindi yung pagmumura nila sa amin, hindi namin binabalik din na minumura namin sila, kundi pinapa-realize lang namin sila na grabe na yung nila, comment nila. Tapos sa bandang huli, gina-God bless pa namin sila, di ba? Eh sabi nga nila, mahalin mo ang basher mo kasi yan yung isang nagpapaangat sa'yo. So, siya yung nagbibigay talaga ng blessing. Oo, opo. Ma'am, paano ninyo ginagawa yung pagtulong sa mga kapwa natin na nandito? And we observe, ma'am, na may mga nag-uumpisa na. Nung una, kayo-kayo lang. Tsaka may isang kapitbahay nyo ata na nagbablog din. Tapos dumating po si Wonder Kuya, tapos si Wonder Nanay, tas may Wonder Marites na. So, paano ninyo tinutulungan yung mga kapitbahay natin para matulungan naman natin sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay? Ayun po. Yung mga kasamahan namin, sila Ids TV, total marami na kami. Pero ang pinakauna talagang pinaangat namin si Wonder Nanay Vlog. Tapos sumunod si Ids TV. Tapos sila Marites Vlog, Wonder Kuya, si Wonder Woman Vlog, Auntie Josie Vlog. Marami na kami dito. Na-inspired talaga sila.
Kasi simula nung dumating kami dito na nagba-vlog, ang layo talaga ng pinagbago ng buhay namin. Kasi kung yung mga nakapag-umpisa talaga, yung mga una-una talagang mga followers namin, alam talaga nila kung saan kami nanggaling. Sabi nga nila, from nothing to something daw. Ayun po. Ano po yung dati niyong trabaho? Ako, nung ano, nung, no, yung una kong trabaho sa Maynila, ano ako, yung service crew. Tapos naging sales lady. Tapos nung naging kami na ni Wonder Daddy, naging security guard. Tapos nagtinda-tinda. Tapos nung ano na, tatlo na yung anak namin, housewife na lang po ako. Sino ang nagtatrabaho para sa inyo? O, nag-grab po siya. Yun po yung last na trabaho niya sa Maynila. Lastly, ano po yung mensahe mo sa mga mag-uumpisang mag-vlog at ano po yung mensahe mo para sa kanila? Dahil may mga vloggers po na nag-uumpisa pa lang pero pag wala nang kinikita or parang nadi-disappoint na sila. So, ano po yung advices natin sa kanila ma'am para ma-inspire din yung masasabi mo sa kanila? Ang masasabi ko lang sa mga gaya namin na nangangarap, tsaka mga nag-uumpisa pa lang po ngayon, wag po kayong sumuko. Dahil gaya ng lagi namin sinasabi, habang may buhay, may pag-asa. Kung ano man po yung pinagdaraanan nyo ngayon, gawin nyo yung inspirasyon, yung hirap ng buhay nyo. Gawin nyo po yung inspirasyon para sa ginagawa nyo, para hindi kayo mahirapan. At tsaka, pinakauna-una sa lahat, ah, um, yung maging masaya ka dapat sa ginagawa mo, mahalin mo yung ginagawa mo. Kasi once na minahal mo yan at maging masaya ka, kahit ang hirap niyan, malalampasan mo yan, mga ka-wonder. Ay, mga ka-wonder. Ano po, isa pa po, ganito. Kapag gusto nyong pasukin ang vlogging, dapat may ano kayo. Ay, yung lagi naming pinapayo sa mga ka-wonder natin dyan, kailangan faith kay Lord, prayer, sipag at tiyaga. Kasi po kapag wala kang mga ganon, ang hirap mo talagang abutin yung pangarap mo. Kaya may sipag at tiyaga kasi kailangan sipag, maging masipag ka kung gumawa ng content. Kapag vlogging talaga yung papasukin mo. Tapos kapag may tiyaga, dapat kahit hindi ka kumikita, go ka pa rin. Kasi darating po talaga yung time na kapag time mo na, balang araw, makikita ka rin sa ginagawa mo. Kasi kapag wala ka po talagang tiyaga, ang hirap po talaga ng vlogging, di ba? As a content creator, hindi po basta-basta kikita ka dyan, ay magbablog ako, ganon. Hindi po ganon basta-basta eh. Kailangan talaga may effort ka dyan, may pagmamahal ka sa ginagawa mo para makamit mo balang araw yung mga pinapangarap mo as a content creator.